Sundari Production. Masundari. Istorya kong tito. Hello, mayong mga gabi diha mga lods, ako ang mga idol. So, nanapunta sa kanang naghagit og away sa mga Bisaya, no? Para sa taga Manila nga kana si Haring Bayot, wala naman na trabaho na. Wala naman na, nagsige na naglilinta na iyang kauban nga si Boy Tulo Laway. Ina na si Boy Bayot, Haring Bading nga basig kursonada siya gulay sweldohay. Diris taga Davao, oh. Ina sukol guys, watiray ni. Makinig ka Haring Bading. Yang kabadingan mo, wala ka ng trabaho, sumisip-sip ka na lang. Siguro kapag sinabi ng iyong kasama na si Tulo Laway na tilapan mo ang kanyang bibig, gagawin mo siguro para magkapira ka lang. Tsaka ito ang tandaan mo, ha, Haring Bayot. Puro lang naman kayo yabang, wala naman kayong pinapakitang gawa. Puro lang kayo salita, tapos wala kayong mga patama sa inyong mga ginagawa. Sakasakali, kursunada kayong makipaglaban dito kay Masundari. Nangangayayat na ako sa kabitbit ng aking kamao. Gusto ko lang subukan dyan sa mga taga Maynila na sobrang mayabang. Kung sakasakali gusto nyo akong makasuntukan kahit walang sahod, pwede na 1 kilong bigas lang para masubukan ko lang ang lakas ko bilang isang magbubukid. So pakirating dito sa mga sinasabi ko, Lods, sa mga taga Maynila, kung sakasakali gusto nyo makalaban si Masundari para mawala na yung mga bula-bula sa mga bibig ninyo, subukan nyo ako. Hanggang dito na lang kasi mag-iinsayo pa ako. Salamat. Sundari Production. Masundari.